medyo ano din lang ito. Yan. Yan ang namamaga. Isa dito. Wala masyado nakadina to. Ito nakadina. Ito. May palang ginagawa ko. Yan yung lamad oh. Ito wala. Ito. Ito masakit na. Ito. Hindi, di ba? Pagdating dito sa palaysay wala. Ito. Masakit ito. Ayan na. Ito po sakit niya. Ha? Kunin natin sa laksa. Tiis lang ng konti ha. Tudurugin ko lang yung hangin. Ano to yun? May pilay hangin. Nararamdaman mo yan. Parang damat. Ito wala o. Diba? Pagdating dito, wala. Ito may laman. Bababa lang natin yung hangin. Wabi. Black na. Kaya ako yung tinga kung ako. Hindi, huwag mo ano, ganyan lang. Alangan. Hindi ko lang problema. Okay, kita mo ito nakadikit, di ba? Itong ibig ko sabihin. Kasi ito, nagkakaroon ng hangin. O di ba, yumuyo ko pa pa? Relax. Tanya lang. Sige pa. Danda lang. Walang bahala. Relax lang. Relax pa. Okay pa. Yun. Magitok na. Puro double action. Relax lang. Steady. Nawala yung lamat, di ba? Nawala yung hangin. Tayo pa muna kayo konti. Patayin mo konti. Oh. Ayun ba? Diba? Nawala na yung hangin. Tayo. Yan ang lamit. Hoy, yung nakikindira bakit? Relax. Kaya mo lang. Na. Straight pa. Then, huwag ka lang lulupo. Nakapa ko lang yung hangin. Dito pa tayo. Dito wala na, no? Wala na. Ito. Hindi na masyado. Hindi na. Straight. Abante pa. Sige pa. Pakiganyan ang kamay. Tatang ko rin kapag ng babae. Tagay yan. Ganyan lang. Steady lang ha. Huwag conforme yung paa. Ganyan lang ha. Higa mo lang ng todo. Higa lang. Higa. Yun. Tumunog. Okay. Tayo. Pakalagay sa batok. Sa batok lang. Hindi. Ganyan lang. Yan. Straight. Kukunin natin to. Yan. Straight. Kukunin natin to. Tumunog na. Kunti pa. Yun. Nabatak na. Doon lang harap. Ano yung matalik mga nasin? Straight ulit. Masakit. Hindi ka tulad kanina, masakit. Ito nang pinagagamitin ko nung pinakatodo na. Hindi na. Dito tayo. Hindi na. Ito. Nawala na yung sakit. Lahat. Okay na? Relax lang. Dadasal lang po. Wala. Mas matulog lang pa na ako.
Ilaw mo, balak mo. Ilaw mo. Galit ka yata. Hindi, may dasal yun. Ano naramdaman ko kaya sa mayan, hinihilipan ko, may mainit, may malamig, etc. Ikaw lang makakaramdam. May kilabot ka ba naramdaman? Meron po, yung medyo malamig tsaka mainit. Mainit, No, tsaka malamig. mainit, malamig. Yung palad ko doon nakadikit sa kamay mo. Ganun din po. Yung pag-ihip ko, natural, may pakahangin yun, galing sa ano. Para ang pakiramdam mo. Yung mainit tsaka ano, yung manong mainit, talong malamig. Talong malamig. Oo. Pisilin mo ulit. Ay, hindi pala talikod ka. Palang pipisil. Yan, Hindi na po, ano? hindi na. Oo, hindi na. O yan, tupi, o. Okay na siya, oh. Pantay na, oh. Hindi na masakit. Eto, Hindi na po. hindi na. Huwag babasahin, ha? Pwede kang maligo. Pero kung ako sa'yo, Bukas na po. bukas ka na maligo, magpahit. Ito, pang-alala lang ito lang isa. Para hindi pasukin. Nagkaroon ka ng lamag dito, kaya masakit yung dito mo. Di ba ganun ako na gano'n? Tapos dito, umarang yung hangin sa palaypay kaya hindi makababa. Ito na ko ba maputi ka? Ngayon, makakatulog ka na masarap. Ano paramdam? Ito ko ginawa po, tulad yung dati. Medyo maganda na ngayon. Ano ba niya? Wala na sakit yan. Galaw mo ulit yung kamay mo kaya. Dalawa. Suot ka muna ng damit. Sayang. Nagkaroon ng lamad. Pero yung tinawas kita, yung nagpatawas ka, wala na akong naramdaman eh. Pantay na yung daliri mo, tingnan mo. Teka lang ha. Oh, pantay na pantay yan, di ba? Walang labis, walang kulang. Nalagyan ko chocolate yan. Pagpasko. Galaw-galaw mo yung katawan mo. Masakit? Hindi. Hindi na po, hindi na tulad ng Loud kanina. line? Hindi nakatulad kanina. Tapos tadyak mo yung ano mo, para gumalaw yung hangin. Kabila. Yumuko-yuko ka ng konti kasi para gumalaw yung hangin. Mas hindi na masakit. Okay na. Salamat kaya. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless. Okay.